Eileen in South America, mega love shoutout Ate Ima. Eileen, salamat sa pagdalaw. Mariter Mix Vlog, salamat sa thumbs up. Thumbs up Ate Ima, I'm not perfect, salamat. Randy Salvador, thumbs up at share po host. Salamat sa share, kapatid. Salamat sa pag-share mo palagi. Kahit na hindi mo kilala si Ate Ima. Salamat, big thank you. BG Ate Ima, plansa pa ako. Sige lang, kapatid. I'm not perfect. Good evening, Randy Salvador. Salamat sa mga bisita ko. Kahit na hindi nyo kilala si Ate Ima. Big thank you talaga, big thank you. Guys, connect to each other. Mamaya busy na naman ako. Nanakaw ko lang yung oras ko. Chanto channel. Nigalab siya. Salamat, Chi.
Eileen in South America, salamat. She watching sa ano, takip ng ano, takip ng bote. Guys, sa nakapin, babalikan kayo niyan. Imang, tamsa, ay ano ba yan, tamsa ka. Iba na ang lumabas. Imang, nasa bahay mo ako. Dikit ako sa'yo. Diyan, dikit ako sa'yo. Tamsak with watching, dikit. Guys, connect yun yung mga ano dyan. Babalikan kayo yung mga link. Sundot, dot, dot lang ate Iman, nasa work. Kapatid, okay lang. Nag-ano lang ako, nag-update. Iiwan ko lang sana ito silent kaso ano, umalis yung mga amo. Samantalahin kahit saglit lang. Guys, sa nakapin, Maritel Mix Vlog. Saan na ba yung mga... Maritel Mix Vlog, tamsak ako. Dami ng tamsak ah.
Dan all, Eileen. Ayan. Yung maliliit na ano, bahay. Pumunta kayo kay Ma'am Eileen. South in America. Free lang ang ano, free play all. MDR video dyan, channel, pasukli po from MDR video. Watching ako, MDR. Wait lang. Hmm. Guys, akala ko dumating na yung amo ko. Magtatago na kasi palaging ano, palaging nahuhuli na palaging hawak cellphone, nakakahiya rin. Kahit na hindi bawal, ano lang, siyempre mahiya-hiya rin para may tiwala o 'di ba? Guys, connect to each other kasi thanks Diyos. Ako yan, just me, Ate Ima. Guys, connect to each other. Asan na ako? Nawala na ako. Sunod na kita sa play video, Ate Ima. Meron pa ba ako, Mama Eileen? Meron pa ba ako? Dan na ako kay Chan pala Chan. Nasa kay Chan ako. Sana. Guys, sa ano nakapin? Ano lang, mga short video lang yan. Ma'am Eileen, salamat sa pagdalaw. Sundot.
Hmm. Nawawala na ako, saan ako nahinto. Guys, yung mga ano, hindi ko pa na pin, wait lang. Guys, connect muna kayo dyan. Salamat sa nag-share ng ano, sa gustong magpa-play kay Ma'am Eileen, South America, maganda doon magpa-play kasi ano, may maano ang ano, anong ibig kong sabihin? Yung revenue kasi sa Amerika, oh, 'di ba? Pini-play ako niyan eh. Pinipili ako ni ano, Ma'am Eileen. Free. Libangan lang niya. Makatulong siya. Libangan niya sa South America. Kasi ano, maganda yung mag-play yung ano sa mga Amerika, ganyan. Kasi mataas yung revenue natin. Hindi ko naman na maipin na naman. Eileen, ipin kita saglit. Nasumpong na naman yung ano, mobile ko. Hindi na ako nakakabili ng ano, phone ko kasi ang daming ano, ang daming, alam niyo na, pera dito, pera doon. Hindi ko inuuna yung sarili ko, sarili nila ang pinuuna ko. Ayan, naipindin baka po may gustong magpa-play ng video nila. Ano, puntahan niyo si Ma'am Eileen in South America. Free lang. Nawawala na ako na naman. Guys, maraming salamat ah. Diyan, ano, tapos na ako pala sa'yo. Imang pala ang pangalan mo, Imang. Lor, ano na, nailabas mo? Iano ko sa lang. Ano, patatas? Patatas niya. Patatas, alin yung ano? Mga ilang kayang, 7 na naman?
Walo yun, may maliit na isa. Ayaw nyo na tayo patatas na ano sa fryer. Nandun yung ano, kumain ka. Ano na, musta ng lakad? Okay lang. Napagod ka? Ikaw, mamaya. Hindi ka nagdala. Hindi. Ay, Pati, Riz. alam mo ba, Sige. magagawa ko doon, wala naman palang tahin kundi ko. Nasa lamisa ako mga guys ha. Ano yun to? Kasi kaunti. kanina nasa dilim tayo nung lumabas yung mga amo ko, mag-asawa. Ayan, pumunta ko dito sa lamesa. Kasi nakakahiya rin na ipakita kung ganito. Baka mamaya sabihin nila, wala nang ginagawa. Wala nang ginagawa. Oh, pasalubong ko. Pasalubong ko daw, oh. Lumabas yung ano kasama ko, oh, may pasalubong akong ano. Bayan. O, diba? Iris. Salamat sa paharang. Bagong dikit ako. Anong ginagawa mo? Gulay yan ah. Bagong dikit ako sa'yo, Iris. Dito sa kay Jasmine. Sa akin ito. Thumbs up with watching. Sarap naman yan. Ayan, nagbigay. Ano ba yan? Ibinibigay mo sa akin gulay? Tignan yung ibinibigay sa akin ng kasama ko. Oh. Ano ba ito? Kailangan nyo ba ito? Yung mga ano dyan, Middle East, Arabic, Jirjir, saka ano, right. Yeah, still not finished. Just wait. Just wait. 1 minute. Ano, huwag ng patatas na. Huwag na. Iris, nandito ako sa bahay mo. Nahulaan ni Sir Boy Manlalakbay, Jerjer. Pati si I'm not perfect, Jerjer. Ano, ba't gising pa kayo? Ano ba yan? Nakakasan ba ito kanina, eh? Hmm? Alin? Yung galing kay Siyama yan. Hindi mo siya? Kanina ka? Hindi. Ginising ko pala kasi yung mobile niya, dumating yung mobile niya. Ginising ko siya. Isalang ko muna yung ano. Ba't may bulaklak dito? Uy, bulaklak. Dito. Hindi tayo. Ito, sila na. May balik. Sarang kumuha naman. Oo, sarang.
Alright. You know what لا إراديا يعني Well, this one, we nothing. telling same خلاص we telling this every day. Today, you Sabah. No, today I'll go حلاق الصيف كان صباح. Mita ba sir? I'll go and go with Captain. But what Okay, one nice. Mapi, this one? See this one. This? Not this one. The cover. That's the cover. Oh, be careful. You're No, this is the cover like that. See, the design, not design. Jag fick en phone inte jag di But Adel. see, nice touch. Yeah. Yeah. But where this one? The pen, Mommy, why not bring this jumbo? Ah? Emma, finish. Which? No, maybe if you take not coming in this one. Okay, I'll try عادي خلاص. This cheap لون. I'll buy too much. It's not with your sauce. I'll buy 15 on this. No, not 15. I'll bring 50 dirham. I'll buy. Your telephone nyo? Huh? Your telephone nyo? Yeah. Mashallah. Huh? Mashallah. Where is the another one? Another one? Just ko. Hindi na magpupwede. This is glue. Yala. The glue go? Yala, game. See glue? Hey. Arter Mix Vlog. Wait, we got you. Yani you make seed. Salamat sa paharang. Yeah. I make. The fish way. Nandito kami sa lamesa. Lamesa ng kitchen. Tamut, let him come up. I don't have pen here. Yalla, come on. And then you will eat here. Yeah. مبروك يا جماعة مبروك. طلعين. Guys, connect to each other. Ano yun? Garager? Hindi yung ano namin yun, alaga namin nandito. Sa kitchen. Nagtatanong na lang ano kakainin niya. Ayaw daw niya yung ano. Ayaw niya yung
6 lang, gusto niya yung marami na iluto. Yung ano, yung nuggets na chicken. Boy manlalakbay, watching ako dito sa isa kong account. Saglit lang naman yan, di ba?
Amo, Jela. Amo. Amo, bilis. Amo. Amo, bilis. Ah? Jela, bilis. Kakain na daw yung ano, oh. Ito yung ipapakita ko yung ano. Ito yung ano, yung sinabi ng ano, alaga ko na ayaw niya ng tatatlo lang. Gusto niya marami. Future X. Tapos na. For watching. Mareklamo yun, yung lalaking yun. Ayaw niya yung ano, isa lang. Future X. Wait lang. Hindi pa dikit yung ano, isa kong ano, sa'yo. Future X, tamsak ako sa'yo. Sa, ano, waiting sa premiere. Ano ako sa'yo hindi pa ako dikit, ayan o. Salamat sa pagbisita, Future X. Boy man lalakbay, full pack ticket. Pabalik ko. Yes, Ma'am Mariter Mix Vlog. Babalik yan. Baka isasalang pa niya yung ano nyo. Nag-ano yan eh, nag-play-play. Piniplay niya yung mga nagdidikit. Siyang. Mega love shout out. Siyang and meets. Hindi mo ito min channel. 200 pa lang. Ninja ito, ninja.
Siyang unmits, ano, yung channel mo yan. Yes! Ano dalhin dyan? Oh, dalhin ko na daw yung ano pagkain niya kasi tamad nang umakyat. Guys, pa dikit sa mga ano, Premier. Hindi ko pa napin yung mga iba. Kasi may tukak yung ano ko, cellphone ko. Ayaw, ayaw talaga, ayaw. Siyang ano, mentionan mo yan? Siyang unmit? Ba't walang video? Ibigay ko nga muna yung pagkain na alaga namin makulit. Makulit yun eh, makulit. Makulit sa makulit. Bibigay ko lang yung pagkain. Nakaano yung ano ko eh. Nasa lamesa, oh. Baka may camera dito, oh, may camera. May camera kami dito. Guys, magkunik-kunik muna kayo dyan, ah. Hindi na ako makapag-pin. Na-stuck na naman yung ano nasa taas.
Guys, aso na. Ano na, nasaan na kayo? O, iniwan ko kayo, di ba? Umakyat ako sa taas. Umakyat ako sa taas. Mariter, bagong dikit po, Prangboy, Manlalakbay. Charlotte, Tigalab, shout out. Salamat sa pagbisita. Mariter Mix Vlog, ano yan, Explorer, ang dami niyang ano, oh. Si BMG, Boy Motor TV, Gacho, Explorer, kaya ano yan, Boy Manlalakbay, lahat yan. Ang main channel niya, yung Boy Manlalakbay lang. Nagkasalang na naman ako lahat yata ah. Salamat. Boy Manlalakbay. Salamat sa support. Guys, patamsak si ano, iyan si Explorer, ay si Explorer. Yung isa, ano lang pangalan niya? Si Future X. Patamsak. Wala pang nagtatamsak. Boy Manlalakbay, dating dikit Dan Watts from Charlotte Vlog. Guys, salamat sa inyong lahat. Salamat sa pag-stay kay Ate Ima. Sa naka-BG dyan, salamat Kapsat sa naka-BG. Si Chang Channel, maliit lang, maliit pa ang ano. Bisitahin ko nga si Chang Channel. Chang Channel. Ay, hindi. Yung isa pala. Malaki na ang channel niya pala ito. Yung isa, sino yung maliit lang ang channel na nakita ko dyan? Noor, magandang gabi. Salamat, Noor, sa pagbisita. Kaso hindi ko na matats na naman yung ano ko. Naku, grabe naman ito.
Naghahang kasi. Naghahang yung main channel ko. Nor, may jacket ka na. Salamat sa pagbisita. Uy, Sir Gatyo, matulog ka na. Natulog na si Ate Eve, si Sis Eva, nauna na. Nor, nandito ako sa bahay mo. Thumbs up with watching ako. Bagong dikit pala ako sa'yo, Nor. Ito sa ko, Just Me. Oh, di ba? Burj Khalifa. Sleep na ulit ako, Ate Park lang sasakyan ko. Si Sis Eva nauna na nang galing dito. Robin Hood. Junjun Linsag. Robin Hood, yung jacket mo. Hindi ko malagyan ng jacket ulit. Ayan, pwede na. Yung nakapin na stuck na. Nordan na ako sa'yo bagong dikit. Salamat, Junjun Linsag, sa pagtambay. Frank Castro. Dito na lang. Dito na nga lang. Oh. Mag-play na lang tayo. Frank Castro.
watching your video. Rain or shine, beast biking time. Boy Usok TV, Explorer TV, Future X. Saan na ako? Nasa taas pala ako. Ma'am Maritel Mix Vlog, salamat. Dinner time na. Oo, pati dito dinner time na rin. Dinner na po kayo. Okay lang. Salamat sa pagpunta, Ma'am Maritel Vlogs. At kay Sir do it yourself. Oh. Kabsat. Matulog na po. Ano ng oras? 1, ano? Ano na bang oras? Sa Pilipinas? Matulog na yung mga taga-Pilipinas. Para hindi magkasakit. Robin Hood. Oo, ala, umaga na pala dyan. Ako, matulog na ka. Sir Boy Gatcho Manlalakbay, matulog ka na dyan. Nauna na si Sis Iba. Word Tour. Higalap shout out. 10K celebration. Naku, matulog na. Dito sa Middle East, maaga pa. Alas 8 pa lang. Alas 8 pa lang. Anong alas 8 pa lang? Nalito ako. Oo, nandyan ang oras. So, alas 10. Nandyan sa video. Frank Castro. Ayan. Rain or shine daw. Uso na ngayon yung mga play. Wala na yung mga subscribes kasi play na lang. Ayan, sir, do it yourself. Andyan ka pa. Kumakain na si Ma'am Mariter Mix Vlog. Salamat guys sa sama kay Ate Ima.
Captain America. Ano na? Ano ba naman yan? Kabsat, na-view na yan kanina. Sinalang ko na yan kanina. Hindi ako nakadalo kanina ng ano, kasi wala ako. Hindi kita nadalo kanina. Salamat Kabsat sa paharang. Salamat sa support. Salamat sa pabiji-biji. Nag-ano lang ako ano ba yung tawag dyan? Bumagsak na lahat yung mga ano ko. Dapat diretso. Dapat daw diretso para hindi ma-laspag yung mga watch hour or ayan si Marijola lumabas na. Wow, kadami. Grabe. Kadami naman. Ayan, tapos na. Moderator Nick, Tusok host, Mercy Vlog, Mercy Vlog. Kapatid Chili, tulog na sa Mercy Vlog, salamat. Shelly Mix Vlog, sarap. Oh. Kadami ng ano mo, Kabsat. Kadami ng bisita mo, Kabsat. Ah. Wordton, thumbs up with watching. Mamaya mag-stop na ako. Kabsat. Oh, ano, hindi ka patulog dyan. Kabsat Lupi from Future X. Guys, yung binaba kong ano, Future X, yung kay Future X na ano, premiere. Inano ko na yan kanina. Pinin ko na.
Kabsat kay ano, kay Marijol kay Marijol. Puntahan mo. Boy Manlalakbay, matulog na. Five, Maritel plus 5 pa lang binigay mo. Si G. Morale, anak, saglit lang. Hindi ko na lagyan ng ano, jacket kanina. Kasi naghahang. Guys, maglipat tayo sa kabila. Good night po ate, napadaan lang ako. Dikitan kita mamaya, Nor. Nandito sa main channel ko, yung ano iba. Balikan kita mamaya ha. Tamsakan ko yung ano, may ano ka ba? Premiere? Ano ba yung, si ano yung may premiere para si X? Future X. Saan ka sa Dubai? Ano, magkita tayo sa Dubai. O, nasa ano ka o, nasa Burj Khalifa ka. Diyan, dito kami nagpupunta o diyan. Diyan kami nagpupunta. Sa Burj Khalifa. Maganda diyan. Hindi nag-open yung fountain, oh. Ayan yung Burj Khalifa, oh, ang ganda. Picture-picture ka pa sa ano, ha? Ayan, oh. Lagi, ano, lagi ako diyan kasi yan pasyalan walang bayad. Ay, oo. Ano, Nor, pati diyan sa loob ng ano, diyan kami pumupunta lagi, diyan ako pumupunta sa mall. Meron din akong video diyan.
Sana kita tayo diyan, Nor. Maganda, maganda diyan. Hmm. Oo, mag-ano tayo. Marami akong kasama, yung mga ano, kakaibigan ko rin. Yung pinsan ko, saka yung dalawang nagtatrabaho din diyan sa labas. Mainit pa ngayon, Nor. Grabe init pa. Nandiyan kami kailan yun eh. Chi, salamat sa pag-biji-biji dyan. Kay ano tayo, kay Sis Marijul. Oh, di ba? Ang ganda diyan, no? Para kang lumilipad. Balikan kita diyan sa ano mo, sa main channel. Nasa main channel ako. Yung mga ano ko, pangdikit ko. Ano, baby pa lang ang bahay mo. Nor, baby pa lang ang channel mo. Naku, hayaan mo. Bibigyan kita. May ano, may mga hindi ko rin kilala. Ngayon, ano na, ano yun, napapag-graduate ko sila. May kinukuhanan akong ano, subscribe. Yung ano, yung anong pangalan nun? Yes! Ha? Ah, okay. Nor, hayaan mo. Dadagdagan natin yung ano mo, subscribe mo. Madali lang yan, mapapawangki yan. May napawangki na ako eh. Yung mga, ano, nagko-comment sa akin na nagpapasalamat sila yung mga basta. Guys, ano, lipat kayo kay ano, John Linsag. Lipat kayo kay ano. Oo, ate, bago lang ako. Nag-YouTube. Oo, ano lang, pagtiisan mo yan. Kahit tutulungan kita. Kasi anong pangalan yun? Iba rin ang pangalan eh. Iba, 400 something lang. Ngayon, 900 something na. Ano, gusto ko siyang pag-graduatein ng 1K. Laking pasasalamat niya sa akin palagi. Laging nagko-comment. Kabsat, salamat sa pabiji-biji. Punta tayo kay Sis Marijul. Ano, mag-iin na ako para makatulog na yung nagtatambay dyan. Kasi may mga hindi aalis pag hindi ka ano. Good night sa lahat dito. Salamat. Ibilol kita para dadaan ka palagi sa akin. Oh.
Sige na. Bye-bye na. Salamat sa lahat. Mag-in na ako. Sa susunod na lang ano, Nor, dalaw ka ulit sa akin, ano, yung mga kaibigan ko, bibigyan ka nila. Nandiyan si Boy Manlalakbay. Nandiyan si Kabsat Lupi, o di ba? Captain America. Kabsat Lupi, o di ba? Bibi pa si Norim, Omar. Kung gusto niyo naman, bigyan niyo na ngayon. Pero sa susunod na lang kasi ano, mag-i-in na. No, ano? Kasi may mga nagtatambay, hindi na natutulog. Bye-bye na lahat. Salamat sa pagtambay kay Ate Ima. Saglit lang. Antay, ano?